Hey, what's up mga ka-magic? Welcome back to my YouTube channel. Alright, so ngayon po ang video ay ipaprank naman po natin si Desiree, okay? So kunwari ay meron po akong may kinuntak po na babae. So, alright, so ang gagawin ko po ito, kunwari kami dalawa. Okay? So kami dalawa and then po tatawagan niyo po ako. So yun po ang magsiselos po yung Desiree, okay? Maganda po ito. So, ipaprank po natin si Desiree, right? So, wala na po ito. Alright, so diretso na po tayo sa video, okay? So, ready? 1, 2, 3, here we go! Five minutes later. Hello? Hey? Sino? Hello, babe. Kailan ka na? Ari, ay, dati. Isa? Wala na. Saan ako na? Prenatal? Ha? Prenatal? Prenatal? What? No, si... Ano? Ayan, nasa na naman story. Yaman man da. Kaya ako ingit, tamugin nga barkada ni sa barkada ko ni sa high school dati na. Barkada mo. Kami nakabanding kami mo. Barkada mo, tawag mo, babe. Babe. Wala ni babe, palagpas kita Ano mo. mo, ay ko kapatay? Kaya pangalan, baby. Ang muna Baby? pinachok ko sa babe. Hello? Lapo Be? sana nakakaroon may tripod ko, di ba? Prenatal? Ha? 3 months mo ako. Prenatal? Ano gusto ka? 3 months ako, baby ko mahina. Ha? Basta na ako sa busog. Ano na? Wapo, wala niya. Bag-o lang tahalin sa ano, ha? Bago na sa diyan, sa? Simbahan. Agay! Wapo siyaw. Bag-o lang tahalin sa simbahan. Ginademonyo mo naman ko? Ay, sa ako, sorry daw, kita mo, hindi ni siya, Oo, di ba tatawag, be? Gatawag ka pa? Araw, Oo, mati ako. Mati ako. Nilay ng birthday na. Ha? Yung mga baby ko, tapos na-check ko. Wala. Basta ako, di ba? Wala. Uy, hindi ka gubuso. Tingin ka nagalit. Ha? Ay ka man, gwa sa balay? Ha? Kita mo na, banding kami to sa, sa mga kasmet ko sa high school. Sumukas sa school, wala ka di ka rinalin sa balay. Sino number na ka sa? Araw, dunga ba daw? Babe, Puta. Agay! Hininti ka agad. Hinang. Agay! Kapila mo, hindi mo ona. Kapila mo, hindi mo. Gagay! Araw, sige, agay! Kaya ako sana nakakaroon. Aray, surya, agay! Ikaw na surya! Babae ka lang. Remember, may nalasan ka pa mabago? Ako nga may bata ka, Marjun? Ha? Wala, kita ang patay, nag-blush siya, nag-blush siya to mo. Ano? Inablush siya to. Inablos? Ang maya ka busong sa? Wala, kita mo, busay, kita mo na, sobra na sa kaon, busog sa. Sa Marjun, ha? Ha? Ano, Marjun, na ginapangambal mo, ha? Ha? Ano na ginapangambal mo? Ha? Also, Hindi ka gani ka tatap sa bata mo, mga babae ka pa? lagi na, tawagan diyan ako ni, 10 seconds, tawag diyan na din. Takbo ka sa liwan, to kabalan ka? Wapo, hindi, wapo, ulo to yan, kasbit ko lang to yan. Hindi ka mag-igahar, Jona. Kailangan na magtinuntos ako na! Kapila ka na ha!
yan, nakaliwat na ipad karon. Uy, tiya ba? Hindi ko di pagstorya, John. Oo, yung sino. Kwato talan tayo mo dalato. Tiga na na sa. Gwapong yung dalawang bayo. Gwapong dalawang mo kubayo. Ayan nga, direct ko isa. Oo, dalawang bayo mo. Nga Gabusong sa, gabusong sa. Why ka man nagarinalin, di? Kita mo gini, nagwa kami gani. Ano kami, Nagwa kami? hindi kami sasaya. Di nga, gabusong sa. 3 months na. Why niya guro ya, joke na lang siguro ya. Joke, ang sa takak matawag ni Pat. Hello? Ano to ako? Dave, Gusto wala akong gusto. David, ang ginatawag mo, Arjon. Ano na, Arjon, na-explain di sa ako na. Ano wala mo ko? Hindi mo lalaya. Kuha na na bayo mo na dalato, nakato. Papo ko ako hindi malaya ako. Di ako malayas eh. Get na lang. Oh, kasi na ni man. No, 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 no. Sino ni? Uy, may nanangyan. Ha? Ah? Arjun? Ano na? Aba mo nagbago ka na! Aba mo hindi mo batasan mo! O naklase nga batasan mo! Wala ako ha. Pumunta si Yaya yaw. Eh, di ka gani klaro sa bata mo! Hindi ko kilala. Yaya mo, hindi ko kilala. Duga ka na maging bata mo! Guwapo, hindi ko kilala. Sino mo yan? Sino kayo mo yan? Guwapo yung number ko na eh. Wrong number? Hindi. Paano naman ang number? Kilala yung ngalan mo, Arjun? Kaya simple kilala ko siguro eh. Kita mo ganyan. Wanted ko sa City ko. Wala lang din! Wala sa kapag kabaigor mo! Amo ka magyapon, may ka magyapon! Pag-pag-olang ko sana ka tripod karon. Guwapo yun. Ano, may masakot man? Guwapo. Why na, hindi ko kilala siguro yan. Ano sa tanan bayo mo? Managutay bata mo na! Managutay bata mo! Guwapo, hindi ko kilala. Sino mo yan? Sino kayo mo yan? Paano niya kayo hindi makilala? Arjun ka ni Arjun! Sino ang Arjun diyaw? Hindi pa si kilala. Yan lang ko yung pangalan. Kuya, yung sipanya lang kuya Sige, balaan niya ang bear mo! Ay, bag-o na SIM card mo, bag-o na ha? Bag-o na? Oh, hindi ko niya kilala yung... Sige, yaba malalab. Yung siya yung man? Kapila ka na? Yung si man? Kapila to nakamadakpan, Jun! Kapila na kadamudamo, nagid. Dumudamo, nagid! Hindi ka! Gay. Dila ato mga bayo, ato. Ano nanda ba yuta? Guwapo, hindi yan. Hindi ko pa ganda. Ay, guwapo yung... Yan ko malin! Hindi ko kilala. Teka na, hindi na siguro niya. Siya na di pa kantua, Ilang post ko na karon. Ilang Hindi ko post siya na karon. kilala. Hindi ko pa ganda ha, hindi ko pa ganda ha. Hindi ko kilala. Ado na. May ka na lang ha. Oh, malayas ka. Ano wadto man? Guwapo. Sino wadto yung man? Sige na ka babae, kasan? Mo ka ba? San? Mo ka ba? Mo ka man gyapon. Amo ka man gyapon. Rinti ka. Saan ka kasi mo. mag-o? Uy, ika! Mo ka man gyapon? Saan ka ba mabag-o man? Kung mag-ano na ba hintay na bata mo? Guwapo eh. Hindi na, hindi ko nakikilala gani. Uy, pamati eh, John. Hindi ka Magtitulang ka, wala na may maseryoso. Si mo kung mo na batasan mo. Guwapo, hindi ko niya ako kilala. Yan, ano kay mo yan? Siya? Ano? Tapos na na. Oh, yan, yan. Sige, tapos na na eh. Wala mo na Tapos ba na na. Eko! Tapos na na eh. It's a prank!
Gago! Okay, alam ko sino na? Ano nga mo? Alam na to na? Sino na? Oo ka pala talaga. Isang prank ako. Oh, 1, 2, 3, ang baliad. 1, 2, 3, go! Isang prank! Gana gala. Ano, gano'n? Ayun na mga ka-magic! Kung ito na pang ano, tisisisiri. Oh, tingnan nyo. Jodo na igon niya kasi ida sa mga tayo. Obyo. Tingnan nyo po, naka-arrange siya sa mga damit niya sa bago. Okay, sa lalayas ko daw siya. Alright, so again, don't forget subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong upload na video. Alright, thank you so much sa all. Bye-bye! Sige, John, ito. Oo nga man, sige, John, ako talagon. Sige, mama. Sige, Thank you, Dad. Again, sa pag-prank.